What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, and share. And click the button for notifications. So karon guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglinis ng glass mirror. At ipakita ko rin sa inyo kung ano ang mga gamit. So let's go! Okay guys, so ngayon guys, ipakita ko sa inyo ang mga gamit na dapat gamitin ngayon sa paglilinis. Okay, so first guys, so ito hagdanan. So kailangan talaga natin hagdanan para maabot natin ang dulo ng mirror. Okay, so second guys, so lumang cloth.
So don't forget to subscribe, like, and share.